Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. We are blessed beyond measure kasi itinawid po tayo ng Panginoon Diyos sa bagong taon natin. And one of the greatest characters of God na talaga naman pong kamangha-mangha ay yung pagiging faithful niya sa atin. Whenever He makes a promise, He keeps it. And throughout the story of each person mentioned doon sa Bible who truly obey the Lord, ipinakita po ng Diyos kung gaano siya ka-faithful until the end. He was faithful then and He is faithful now. Ano po ba yung mga pangako ng Diyos sa inyo na tinupad niya mula noon at hanggang ngayon? And today po, as we worship the Lord, alalahanin po natin kung gaano katapat at kabuti ang Diyos sa atin. Awitan po natin siya ng buong.
nila, Lord. Kami po ay lilipad and we will soar high, Father God, with your strength, Panginoon, sa amin. Pinupuri ka po namin, Lord. And right now, let's sing to the Lord at tayo sumayaw at magpuri sa Kanya. Gamitin po natin ating mga kamay sa pagpuri sa Panginoon. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla.
po kami pabayaan. Sa iyong mga pangako, Panginoon, hindi mo po kami maiiwan, Lord. And this new year, Panginoon, we renew our commitment sa iyo. Na kami po'y maglilingkod sa iyo, Panginoon. At ang buhay po namin ay patuloy namin inaalay, Panginoon, sa iyo para sa iyong kaluwalhatian at kadakilaan. And church, let's sing this song at gawin po natin panalangin ito sa Panginoon. Maglilingkod sa iyo, Panginoon. Maglilingkod sa iyo, Panginoon. Ang buhay ko'y iaalay
Magandang araw po sa lahat. Kumusta na po tayo? We are now in the second week of 2022. Ang bilis po ng mga araw. Ano na nga po ang mga kaganapan sa atin? Ano na po ba ang ating mga ginagawa? Ano na ba ang ating sinisimulang gawin? Meron na po ba tayong ginagawang bago? Baka kasi ang ating ginagawa ay katulad pa rin ng mga ginagawa natin dati. We said, if we are looking for something new, dapat ang gagawin natin ay bago din. Kasi kung gusto natin ng bago, pero ang ginagawa natin ay yung dati pa rin, ano kayong sinabi ni Albert Einstein tungkol dito? Sabi niya, insanity is doing the same thing over and over again and expecting different result. So sabi niya, kabubuhan po yun. Ano? Kaya hindi po tayo bubo. We are not insane. Ang ating sinasabi na ang taong 2022 ay taon na kakaiba sa nakaraang taon. Sa nakaraang 2021, kakaiba siya sa nakaraang 2020 at yung mga nakalipas pang mga taon. We agreed that the Lord is out to do something amazing, something great, something wonderful for this year. Ang katotohanan ni ganito, hinayaan niya tayong makarating sa taong ito dahil sa tatlong bagay. Number one, may gusto siyang ipakita sa atin. Pangalawa, may gusto siyang gawin sa atin. At ang pangatlo, may gusto siyang ipagawa sa atin. Na ang tanong, ang sagot doon sa ano ang gustong ipakita ng Panginoon sa atin, of course, gustong ipakita ng Panginoon sa atin ang kanyang kalooban, ang kanyang kamanghamahang gawain. Kasi si Lord, palagi siyang gumagawa at kapag siya ay gumagawa, palagi po yung amazing. It will always be wonderful. It will always be beautiful. Gusto niyang makita po, gusto niya pong makita po natin yon. Pangalawa, ano naman ang gusto niyang gawin sa atin? Gusto niyang matupad ang kanyang mga pinangako sa atin. Ito ang gusto niyang gawin. In Jeremiah chapter 21 verse 11, it says, I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. So, in effect, God wanted, gusto niya na gawin niya, matupad niya ang kanyang mga pinangako sa atin. Sa pangatlong katanungan, ano naman ang gustong ipagawa sa atin ng Panginoon? Dito, dalawang bagay. Una, gusto niyang gawin natin ang kanyang kalooban. Pangalawa, gusto niyang ipusis natin ang future na kanyang inilatag sa atin. Gusto niyang makonquer natin ang future natin. Gusto niyang angkinin natin ang kung ano ang meron sa 2022 and even beyond. Paano nga ba ang pag-angkin sa plano na inilatag ng Diyos para sa atin? Ito po ang ating pag-aaralan at pagbulay-bulayan sa susunod na mga 2 o 3 linggo. Meron po tayong bagong series. Our series is about possessing or conquering the future. At bilang panimula, I am going to read 4 texts from the Old Testament. Una, yung Genesis chapter 13, verse 12 to 17. It says, Genesis chapter 13, verse 12 to 17, Abram lived in the land of Canaan, while Lot lived among the cities of the plain, and pitched his tents near Sodom. Now the Lord of Sodom were wicked, and were sinning greatly against the Lord. The Lord said to Abram after Lot had parted from him, look around from where we'll give you are. From where you are, I should say. Look around from where you are.
to the north, to the east, and to the west. All the land that you see, I will give to you and your offspring forever. And verse 16 says, I will make your offspring like the dust of the earth, so that if anyone could count the dust, then your offspring will be counted. Go walk through the length and breadth of the land, for I am giving it to you. That's the first passage. And the second passage ay nasa Genesis pa rin po. In Genesis chapter 15, verse 18 to 19, ito po ang pagkasabi, on that day the Lord made a covenant with Abraham and said, to your descendants I give this land. The land from the great river of Egypt, the Euphrates, the land of the Canaanites, the Cadmonites, the Hittites, the Perizzites, the Rephites, Amorites, Canaanites, Gerites, and Jebusites. The third verse that I would want, the third text that I would want to read is in Genesis chapter 17, verse 8. It says, the whole of Canaan where you are now an alien, I will give an everlasting position to you and to your descendants after you, and I will be their God. And the last text that I would read is in Joshua chapter 1, verse 1 to 4. After the death of Moses, the servant of the Lord said to Joshua, son of Nun, Moses' aide, Moses, my servant, is dead. Now then, you and all the people, get ready to cross the Jordan River into the land I am about to give to them, to the Israelites. I will give you every place you set your foot as I promised to Moses. Your territory will extend from the desert to Lebanon and from the great river, the Euphrates, all the Hittite country to the Mediterranean Sea in the west. Harap pagpalain ng Panginoon ang mga passages na aking binasa na siya rin po ating pagbulay-bulayan. And the fourth text na binasa natin, palaging sinasabi doon na I will give. Palaging sinasabi doon, I will give. Ibibigay ko. This is what we call future progressive. Sa mga grammarian, ang tawag po dito, future progressive. Ano po yung future progressive? This is a tense, a progressive tense, being used to express action that will be ongoing in the future. Used for an ongoing action that will occur in the future. Ito po ang tinatawag na future progressive. For example, they will be painting the perimeter fence of our worship center. Ang tawag po doon, that is future progressive. Magaganap or kasalukuyang nagaganap. Itong future progressive na sinabi ng Panginoon that I will give you the land. I will give you the land of promise, yung kanyang pinangako sa kanyang Abraham. Ang tanong ko po ay naganap po ba? Kasi nung sinasabi po ito ng Panginoon kay Abraham at kay Joshua, ito ay magaganap pa lang. Ito po ay future progressive. Ang tanong ko, natupad po ba? Natupad po ba ang pangako ng Diyos? Yes. Natupad po yon. Dahil alam niyo po ba, ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. Pag sinabi niya, ginagawa niya. Pero ang tanong, paano ba ito ibinigay ng Diyos? Paano ba ibinigay ng Diyos ang lupang kanyang pinangako? Yung pinangako niya kay Abraham? Yung sinabi niya kay Joshua? Doon sa ating binasa? Did the Lord give it in a silver platter? Yung talagang ibinigay na, talagang tatanggapin na lang at kakainin na lang. Kung ba, parang pagkain siya na isusubo na lang.
Ganun ba yung nangyari? No, parang, ito na, yung titulo ng lupa, iyon na yan. Mga kapatid, hindi po. Hindi po ganun. Let's open our Bibles in Numbers chapter 13. Dito po yung kapamaraanan kung paano ibinigay ng Diyos. In Joshua chapter 13, Numbers chapter 13. But I would want you to read. Basahin po yung chapter 13 at saka yung chapter 14. So ito yung account. Ito po yung panahon kung saan ibinigay na, pinapapusis na, ipinaaangkin na ng Panginoon sa mga Israelites ang lupang ipinangako niya kay Abraham. Ano ang dapat pinapagawa sa kanila? Ang pinapagawa sa kanila is they have to possess. For the Israelites, it was a given deal. Ika nga, to conquer the promised land is a done deal already. Tapos na yon. From God's point of view, sa pananaw ng Panginoon, sa kanyang sinabi, sabi niya, ito yung aking ibibigay sa inyo. Na aking sinabi kay Abraham. Tapos na ang usapan. Kanila na yon, kasi yun ang sabi ng Panginoon. But, they have to do something. And the question is, ano nga ba ang dapat gawin ng mga Israelites? Ito na nga po ang sinabi, ang binasa natin. In verse 17, they have to see what is in the land. Ano ba? Titingnan nila kung ano ang nandun sa lupain ng Canaan. They have to see the good and they have to see the bad. God wanted them to visualize the circumstances and the situation that they will have in the promised land. Ano ba? Gustong ipakita ng Panginoon, ito na yung lupa na sinabi ko, ipinangako ko. Because bago nila makamit o mapossess, they have to see it first sa kanilang mga mata. Now, anong nangyari sa kwento? Kaya nga po, sabi ko sa inyo, basahin niyo po yung karugtong na chapter, verse 14. Nagkaroon po ng dalawang grupo ang mga tao na inutusan ng Panginoon. There were 12 persons. 12 dahil one leader from every tribe. Sa 12 ito, sa 12, sa 12 persons, 12 leaders of the tribes na inutusan ni Moses upang i-explore, upang tingnan ang lupain, nagkaroon po ng dalawang grupo. Nagkaroon po ng dalawang grupo ng mga tao. Yung isa, yung fearful, yung matakutin. Yung isang grupo, faithful. Fearful and faithful. Mas marami ang fearful. Marami po yung natakot. Marami po yung matatakutin kaysa faithful. Doon sa mga tapat at mayroong pananampalataya. By the way, anong pagkakaiba dito sa dalawang grupong ito? Sa fearful at sa faithful. Ang mga fearful, yung matakutin, ay ang mga taong mga faithless. Tingnan nyo ha. Ang mga fearful ay ang mga tao na mga faithless. Ang mga faithful naman ay ang mga tao na mga fearless. So, do you see the difference? Ang mga fearful, yung matatakutin, ay mga faithless. Walang pananampalataya. At ang mga faithful naman, yung merong pananampalataya, ay ang mga taong walang takot. Ang mga fearful na mga tao, ang mga matatakutin na mga tao, ay umaasa lang sa kanilang kakayahan.
At dahil tinitingnan nila ang kanilang sarili, kanilang kakayahan, pag tinitingnan nila ang kanilang kapasidad, bumababa ang tingin nila sa kanilang sarili. Nagkakaroon sila ng self-esteem. In chapter 13, verse 31 to 33, ang sabi ng mga matatakutin, itong 10 ito. Yung isang grupo, majority, 10. Yung mga matatakutin, yung mga faithful, 2 lang. Sabi nila, hindi nila kaya. Hindi kayang iposes. Hindi kaya nilang sakupin. Hindi nila kayang angkinin ang ipinangako ng Diyos sa kanila. Why? Tiningnan nila ang lupa, napakaganda. Kaya lang yung nakatira doon, mga higante, mga malaking tao. Mababa yung tingin nila sa kanilang sarili. Actually, sabi nila, para kaming mga tipaklong sa kanilang mga paningin. Imagine, tao sila, nung tiningnan nila yung kanilang sariling kakayahan, yung kanilang kapasidad, ang tingin nila sa kanilang sarili naging tipaklong. Why? Because of their fear. Dahil sa kanilang takot. Dahil ang mga matatakutin na tao, tinitingnan nila yung kanilang sarili. Kabaliktaran po ng mga faithful na mga tao. Ang mga faithful na mga tao ay umaasa lang sa Panginoon. At hindi lang umaasa sa Panginoon, napakataas. Napakataas ang tingin nila sa kanilang sarili dahil alam nila na kasama nila ang Panginoon. Yun po ang sinabi. In verse 30, chapter 13, verse 30, sa binasa ko po kanina, sabi dito, then Caleb silenced the people before Moses and said, we should go up and take possession of the land, for we can certainly do it. Napakataas ng kumpiyansa. Ang mga fearful na mga tao ay okay lang sa kanila na bumalik or manatili sa kanilang buhay. Ito sa sitwasyon ng mga Israelites, yung mga tatakutin, ng mga leaders, ng mga tribo, yung 10, okay lang sa kanila na bumalik sila sa dating buhay nila sa Egypt. Gusto nilang bumalik sa Egypt. Basahin natin ang chapter 14, verse 1 to 4. Ang sabi dito, that night all the people of the community raised their voices and wept aloud. All the Israelites grumbled against Moses and Aaron, and the whole assembly said to them, if only we had died in Egypt or in this desert, why is the Lord bringing us to this land only to let us fail, and only to let us fall by the sword? Our wives and children will be taken as plunder. Wouldn't it be better for us to go back to Egypt? Ang tindi po. Itong mga taong matatakutin, okay lang sa kanila na bumalik sa dating buhay. Ano bang buhay nila sa Egypt? Maganda ba yung buhay nila sa Egypt at gusto nilang bumalik doon? Sila po ay mga alipin. Sila po ay mga alipin ng mga Egyptian people. But because of their fear, gusto nilang bumalik. Because itong mga fearful na mga tao ay wala silang vision of the future. What they see is their past life. Ang mga tao na fearful at faithless, walang pananampalataya. Instead na umusad, instead na umabante, instead na umangat, sila ay paurong. They tend to retrogress instead of progress, backward. Sila ang mga tao na natulog ng Martes pero gumising ng Lunes. Dahil ito yung mga tao na kapag tinanong mo, kumusta ang buhay? Ang sasabihin nila, ganun pa rin. Walang pag-usad, walang pag-angat.
Samantala yung mga faithful na tao, sila yung mga tao na may vision. They are the people who have vision of the future. Merong pananaw. Ito ang dahilan kung bakit inutusan ng Diyos na tingnan ang lupain ng Kanaan dahil gusto nilang tingnan, makita kung ano ang kanilang buhay sa hinaharap, ano maging sitwasyon ng kanilang pamilya doon sa lupang ipinangako. Bakit ba? Hindi ba alam ng Panginoon ang sitwasyon ng Kanaan? Bakit inutos pa niya sa mga tao? Pumunta kayo doon. Tingnan nyo. Ano ang nandun? Hindi ba alam ng Panginoon ang sitwasyon ng Kanaan? Alam po yun ng Panginoon. Pero inutos po ng Panginoon doon sa mga leaders dahil gustong ipakita ng Panginoon ang vision of the future. The Lord wanted the leaders to see what will be their lives if they possess the promised land. Ano na sila? After 1 year, after 2 years, after 5 years, ano na sila? Yun ang gustong ipakita ng Panginoon. That is why, inutusan niyo yung mga leaders. Tingnan niyo ang lupa na aking ipinangako. God wanted that these leaders, these people will have the excitement. Nandun yung gigil. Ito na. Ito na yung ipinangako ng Panginoon sa aming lulong si Abraham. But the fearful, wala sila nakita. Ang mga faithful, they saw something different. They have vision of the future. Nagkaroon sila ng pananaw. Because the Lord really wanted His people to have a vision of their future. The vision of what He had laid down before them. Ano ba yung inilatag ng Panginoon para sa kanila? Because, my friends, my brothers and sisters, vision is very important. Napakahalaga po ng pananaw. Vision. What is vision? Ano ba yung vision? Vision can be described as the picture of the preferred future. Ito isang larawan ng kinabukasan. Yung kinabukasan na gusto nating marating. Vision is seeing tomorrow from today. Ang pananaw, ang vision ay yung tinitingnan mo ang kinabukasan na nandito ka sa kasalukuyan. Vision is seeing the end from the beginning. Alam mo na kung anong magaganap. That is vision. Sobrang mahalaga po ang vision. It is very much important because vision is the bridge between the present and the future. Ito ang nagkukonek. Kung sa ngayon, sa ating kinabukasan, vision, pananaw. Vision reveals our destination. Ngayon pa lang, nakikinita na natin kung ano ang magaganap. Some kind of an interpreter. Ito yung nag-i-interpret sa atin. It is the lens that will interpret the events of our life. This is the lens that we will see people and our concept about the will of God. Ito yung pananaw. You know what? Without vision, itong sinasabi, without vision, people perish. Proverbs chapter 29, verse 11. Without vision, we will have no purpose. Wala tayong direksyon. Without vision,
we'll have no goals. Wala tayong gustong maabot. There's nothing to accomplish without vision. We have no agenda. If we have no vision, no plans by which to work or organize our efforts. Napakalaga po ng vision. And you know what? When we have vision, we will have goals. We can answer the question, what we expect 5 years from now? Ano ba tayo? 5 taon mula ngayon? If we have vision, we can answer that question. If we have vision, we will have plan to accomplish those goals. And, of course, we will have many things to do if we have vision. We have many things to do. Basically, the future depends on how we see our future. Ang ating kinabukasan, kung ano nakikita natin ngayon. And our positioning, ang ating pagposisyon, ay nakadepende po doon. If we have the vision for the future, what kind of future we will have? Di ba? Kung wala tayong pananaw sa kinabukasan, ano ba ang kinabukasan meron tayo? Meron kinabukasan, pero kinabukasan na walang plano, isang bukas na walang plano, isang bukas na hindi organisado, isang bukas na walang inaasahan. Meron din namang darating na bukas, pero ganun po yun. Unplanned, unorganized, and unexpected future. That is why, my friends, for this year, we need to plan our work, and we have to work our plan in order to ensure that our future will be aligned with the Lord's purposes. Our future will be God's making and not our own. Kailangan nating tingnan ang kalooban ng Panginoon. Ano ba kanyang pinapagawa sa atin? We need to organize effectively as an individual, as a congregation, in order to get the work done. We need to set goals and plans for the unexpected contingencies. Meron pong hindi natin anasan, pero kung tayo po ay nakahanda, meron tayong plano tungkol doon. Organized po tayo. Si Helen Keller, isang tao, isang babae na bulag siya mula pagkabata. Meron siyang sinabi, worse than being blind would be to be able to see but not have a vision. Sabi niya, mas may matindi pa sa bulag. Kasi sabi niya, ako bulag ako eh. Pero may mas matindi pa. May mas masakla pa sa pagiging bulag. At yun ang mga tao na merong paningin pero walang pananaw. Merong paningin pero walang pananaw. Walang pananaw sa kinabukasan. Si Woodrow Wilson, isang presidente ng United States of America, sabi niya, we grow great dreams and all big people are dreamers. Ang sabi niya, karamihan ng mga malaking tao ay mga ngarap, merong pangarap, merong vision of the future. Merong isang saying, hindi ko nakuha ang
Ang original na may sabi nito, ang sabi niya, the poorest man is not he who is without a cent, but he who is without a dream. Ang pinakamahirap na tao ay yung tao na walang cent, walang sentabo, walang pera. Ang pinakamahirap na tao ay yung taong walang pangarap. Sa kwento nating binasa, what happened to the 12 spies? What happened to the 12 leaders na inutusan ng Panginoon upang tingnan ang lupa na kanyang pinangako? Ang 10 po doon ay namatay sa wilderness, namatay po doon sa disyerto. Kasama yung mga tao na walang pananampalataya, yung mga taong fearful. Actually, hindi ko na maalala yung pangalan ng 10 leaders ng mga 12 tribes of Israel. Namatay sila lahat doon sa disyerto. At hindi nga nila na-possess, hindi nila na-angkin yung lupa na ipinangako ng Panginoon. Ang dalawa ay kilalang kilala ko. Si Joshua at si Caleb. Sila ay nakapasok sa lupang ipinangako. At hindi lang sila nakapasok sa lupang ipinangako, naangkin nila at natupad sa kanila ng Panginoon ang pinangako ng Panginoon sa kanila. My friends, my brothers and sisters, as a pastor, bilang inyong lingkod, I really wanted to be a person with a vision from the Lord. And as a pastor, as a leader of this congregation, ang gusto ko po, ang aking dalangin, na lahat tayo ng mga tao nandito ay mayroong vision, mayroong pananaw sa kinabukasan. And I am praying, ako'y nananalangin. And this is my prayer, ilang taon na nakalipas, that Lord, give me partners. Give me every deacon in the church, every teacher, every leader, and every member of the SBC Converts na merong vision galing sa Panginoon. And you know what? By God's grace, kung meron po tayong pananaw, we will possess the future together. We will possess 2022. We will possess 2023. At mararating natin kung ano yung gustong ipagawa ng Panginoon sa atin. At makakamta natin yung inihanda ng Panginoon sa atin, yung kanyang inilatag. We have to possess the future because it is already a done deal. God said, I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and the future. Ito ang sinabi ng Panginoon. At hindi po nagbabago ang Panginoon. Sinabi niya, ginagawa niya, pangako niya, tinutupad niya. All we have to do is obey, see His plans, His purposes. All we have to do is align our lives and let us see from our spiritual eyes kung ano ang magaganap sa kinabukasan. For this year, ito ang sinasabi ko po. Ikalawang linggo ng taon, ano ba yung ginagawa natin?
Ano bang meron? Ano bang pinagkakaabalahan natin? Sabi natin, aangat tayo. We will take off. Lilipad tayo. We will soar up high like eagles. Pero baka, ang ginagawa mo, katulad pa rin ang ginagawa mo noong 2021, noong 2020, noong 2019. Instead of soaring up high like eagles, lumipad, nanatili tayong mga manok. Napakalaki po ng pagkakaiba ng mga eagles at ng mga manok. Ang mga manok, palagi silang nag-scratch. Palagi, kapag may mga nakikita mga tao, nakakaiba, kumakakak. They're noisy, but they're doing nothing, and they accomplish nothing. Eagles, they soar up high, even in the storms. Because eagles ay meron silang napakalawak, napakataas na pananaw. Malawak na pananaw. Possess the future. It is a given deal from the Lord. It is a done deal from the Lord. All we have to do is possess it. Hindi po yan ibinigay ng Panginoon on the silver platter na isusubo na lang natin. Hindi po. Kailangan po natin magpagod. Kailangan nating magtanim. Kailangan nating mag-harvest. Kailangan nating magsaing bago tayo kakain. Pero si Lord, lahat po yon, it has been ordered. Nakalatag na po siya. We have to be faithful. We should not fear of the hindrances of the obstacles. Be faithful and obey what the Lord is saying. Possess the land. Possess the land. Possess the future. Possess 2022 and even beyond. Ibinigay na yan sa atin ng Panginoon. Tayo yung manalangin. Most gracious Heavenly Father, we thank you so much, Father God. Dahil meron ka na pong inilatag, inihanda para sa amin. At kailangan po namin itong puntahan, kailangan namin itong iposes, kailangan namin angkinin, Panginoon. All we have to do, Father God, is be sensitive to your directions. All we have to do, Father God, is to discern what you are doing and to obey your wills with faith in you. Salamat po, Panginoon, sa buhay ni Caleb at ni Joshua na isang halimbawa ng mga tao na merong pananampalataya sa iyo. We are the next Joshua and Caleb. We are the generations of Joshua and Caleb. The people who will possess the future. For your kingdom's sake, for your glory. Salamat po. Itong aming hiling at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.